Hello mga kabayan! This is Lutong Filipinay and welcome to my channel. Today, isi-share ko po sa inyo ang isang gulay recipe na 2-in-1 sa sarap. For this recipe, gumamit po ako ng 1/4 kg ng pork liempo pork. Pakukuluan lamang po natin ito with 1 cup of water over medium heat until mag-brown at magprito po ang ating liempo. Next is, igigisa na po natin ang ating luya, sibuyas, at bawang. Then, ipiprito din po natin ang ating hipon until mag-brown po siya. And itatabi po natin ito for toppings mamaya. Then gumamit din po ako ng bagoong alamang. Isa po ito sa magpapasarap ng ating gulay for today. Gisa-gisa lamang po tayo mga kabayan. Then, ilalagay na po natin ang ating kalabasa and sitaw. Naglagay din po ako dito ng ginisa powder mix. Ito po ay optional. Plus, ang ating coconut milk. Then, isisimmer lamang po natin ito over medium heat for about 10 to 12 minutes or until maluto na po ang ating mga gulay. This time, we can add na po ang ating siling haba and pwede na po nating ilagay ang ating hipon. Then wala, kainan na po! Kung nagustuhan nyo po ang recipe na ito, please don't forget to subscribe for more masarap na Pinoy recipes. Thanks for watching mga kabayan. Keep safe!